guys, okay na yung ating sinarsahang isda. Hi, my name is Anthony Paha. Kung bago sa aking YouTube channel, please click the subscribe button and the bell button para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Ganyan lang siya. Pag mainit na, tingnan natin kung tika. Yun na guys, okay na yung ating sinarsahang isda. Kung nagustuhan mo ang aking mga video, please click the subscribe button and the bell button para ma-notify ka sa aking mga bagong video.